Yo mga ka-frozen. Maaraw the whole week. Kaya magpa-car wash tayo. Para matanggal ang mga salt na galing sa kalsadang gawa ng winter. Pakarwas natin hanggang kaila-ilaliman at kaiba-ibabawan at kagaliran. Hindi na mo lang isang rin, hindi na makita ang plate number sa karumihan. Walang malinis na kapag ka winter eh. Kaya maaraw at warm daw the whole week. To stop. Ano? Pindutin mo yan, pindutin mo yung puting yan. Aling puti. Ito. Ayan. Yes. Yes. How can I pay on this car wash? You need a car wash? Yeah, it says here swipe a card or enter code. Which code will I enter? Okay, one sec. I'll just have to get you to come inside and pay for it when you're done. Okay. 14477. I will enter 14477. Yep, 14477. 14477. And then Ayan, wait. that's all.
Pumasok daw doon pagka magbabayad na. Doon. Was ready to drive. Oh, ano ganyan. Sa shower. Sabon. Puro bula. Nagbabayad pala muna daw para makuha ang code. Iba siguro eh. Hindi dapat ibayad ang diyo. Puro bula. Itong ilalim kaya tinaka-under nilinis. Yes. May shower din doon sa ilalim eh. Bakit hindi ay ramdam? Gusto mong maramdaman ko. Siyempre. Ayan na. Oh. Yeah, may ganyan din sa ilalim na nasuot. Ano naman yan? Bula ulit, sabon ulit. Hindi ka binabasa yung kuha. Anong sabi? Pum. Foam naman. Nakalagay pala daw kung anong nasirit. Kasap sigurong maligo di yan. Ringing, clear coat, sealant. Clear coat naman. Exit slowly. Binilisan ni. Sabi ng madalang at ng ma-blue. Gayong-gayon. Diba? Very clean. Malinis yan. Oh. Isang linggo yan. Kintabang gayan. Good job.